Good day mga sano. And it's 2:36 in the afternoon. Update lang natin yung sitwasyon sa Hangar Road o General Aviation Road, Lapu-Lapu City. Tingnan natin yung panahon tungkol sa regarding sa parating na bagyo. So sisilipin natin yung sitwasyon. Ito na, may konti ng hangin na may dalang pagulan. Hindi pa naman ganun kalakas, pero alam naman natin na ito ay senyalis na. Dahil mamayang gabi daw magla-landfall yung typhoon, yung bagyo dito sa Visayas. Tumawag nga ako kanina sa papa ko sa Bohol. Na doon, medyo malakas na daw yung ulan at saka yung signal number 4 daw yung sa Bohol. Kaya pinayuhan kong mag na ng pagkain saka mapagmasid kasi mga senior citizen na sila doon. So dito, ganito pa yung sitwasyon. Marami pang nasa labas. Siyempre, hindi lahat ng mga establishment or kumpanya na sasara na. So yung ibang school bukas pa rin, lalo na yung online class. So ito yung sitwasyon dito sa Lapu-Lapu City. Parang lang. Sana ganito lang. Okay lang naman yung may ulan. Basta hindi lang magtatagal. Para teka sandali, dito masikip. Kasi inaayos. Okay naman to. Okay lang to. Kalaunan, gaganda na ito yung road nito. So again, dito lang tayo sa Aviation Road. Ayan. Hindi pa naman, parang normal pa rin naman yung hangin, wala namang. Pero itong panahon talaga sa kabuuan, senyalis na to. Di ba? Kasi galing init dito. So yaman din lamang nandito tayo sa labas, baka swertehin tayo. Tatayak tayo ng loto. Para doon tayo palikot. So pasok tayo dito sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City. Ito yung Pahak Road. Dito pag diniretso to mga lalabas kayo ng Maribago, mismong sa tapat ng J Park. Mismo sa tapat ng J Park. Pwede rin namang silipin natin kung anong sitwasyon doon. Pero ganun pa naman yung liit lang ng Lapu-Lapu. So ganito lang yung sitwasyon niya. Ayun, bukas kaya si Loto. Uy, may parking. So parking tayo mga sano. Ayun si nanay, bigyan natin yan ng pamasko next week. Oops. Saglit lang mga sano. Ayun, galing na tayong tumaya ng loto mga sano. Dito tayo dadaan sa Kagudoy Road. Kung madadaanan natin yung shop ng Rapidi na kung saan tayo
BMS. So doon na lang tayo para makita rin natin, ikutan natin ito. Ito yung Kagudoy Road, Basak. Pahakan, Basak, Lapu-Lapu. Yan na, ang dilim na ng palibot. Gusto ko ano ko lang sana to mga sano, ila-live ko lang sana to kaso di ko na-update sa YouTube yung pagla-live ko. Kaya na-stuck sila mga sano kasi may nag-park doon na truck. Bakit kaya maalog yung road na yun? So again, ito yung Kagudoy Road. Ito yung dalawang barangay, Basak at saka Basak, Lapu-Lapu City at saka yung Pahak. At saka ito dito yung Indiana diyan sa corner na yan. Indiana Aerospace University. Tapos yung balik natin dito sa Aviation Road na din. Pauwi tayo. Ayun, kahit mahina lang tong ulan pero kanina pa to, ayan, meron ng mga tubig. Baga may konti ng baha. Ayan si Rapide, yung kulay dilaw. Yan sa left. Ayan, sarado si Rapide. Siyempre sayang lang yung maulan magbubukas tapos walang papasok. So dito kakanan na tayo kasi one way na yung dulo nitong Kagudoy Road. Lang yan about 300 meters dyan pa diretso. So dito tayo kakanan, diretsong Aviation Road. Sana tapos na. Ay, thank you Lord, maluwag na. Yan, maluwag na siya. Tsaka airport na yan, runway na yan tapat. So dito tayo, kakanan tayo dito. So again, ganyan yung sitwasyon ng panahon. Update natin dito sa sa paligid namin. So again, nandito na tayo sa Aviation Road, General Aviation Road. Gilid lang to ng runway mga sano. Ayan. Ganyan dyan. Ang runway. Runway yung nandyan.
So itong Aviation Road naman mga sano is from Barangay Saak, dadaan ng Bangkal, saka diretso dito sa Basak. Nakano lang to, straight lang to, siguro mga 3 kilometers. Ayan, lumakas bigla yung ulan. Lakas. Ayan, may hangin na. Ayan na mga sano. Ano na yung mga dahon. Ayun. At lalong dumilim. So talagang masasabi natin na ito na yun. Sa mga konting subscriber natin dyan, sana maragdagan kayo. Saka panuwa yun na, lumbong ano na yung hangin, lumakas na, bigla. Kasi biglaan. Parang 10 minutes lang nung takumpisa ng video natin mga sano. Ayan o. Kanina ang kalmang-kalma pa yung, kalmado pa yung ano, hangin. Oh my God. Ito na siya. Asin ang lakas na ng ulan. Oh. Kita nyo, hindi na makayanan ng wiper. Kaya malabo lang, medyo malabo itong kuha natin. As in, malakas na yung ulan mga sama. At saka hangin. Bigayan lang. Central Visayas daw yung dadaan yung ano, bagyo. Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng General Aviation Road. Kami yung Nyogo. Bumaling na sa kanan yung dahon. Zero visibility na yung airport yan. Wala na sigurong flight. Itong Aviation Road mga sano, mula sa magkabilang dulo, ang gilid talaga niyan ay runway. From ano, Barangay Saak hanggang Barangay Basak or babaliktad, runway pa rin yung gilid niya. Ang daming ano dito, hangar. Kaya tinatawag to dating hangar. So hanggang dito na lang tayo mga sano. Maraming salamat sa pagsama. Iwas tayo sa disgrasya. Kaya iba yung pag-iingat lang po, lalo na sa panahon ngayong may ano, bagyo.
So, pasok na tayo. Maraming salamat and to God be the glory. To God be the glory. Be safe everyone.